At syempre, hindi mawawala para sa ating good news ngayong umaga, dalawang kabataan hinangaan sa pagsasauli ng Nawalang Pitaka sa Binmaley. Para sa detalye ng ating good news, makakasama natin dyan, Idol Ruru Hugutero. Isang pitaka na naglalaman ng mga halagang identification card ang natagpuan sa tapat ng Binmaley North Elementary School. Bigo itong mahanap ng may-ari na si Jonathan Apolonio de Guzman, ngunit agad itong naibalik ng magkaibigang Jan Aaron Santos Catadjan at Anthony Catalan at agad nilang isinuko sa tanggapan ng lokal na pamahalaan. Pinasalamatan naman ni de Guzman ang dalawa dahil sa kanilang katapatan at malasakit. Pinuri naman ng lokal na pamahalaan sina Jan Aaron at Anthony bilang huwari ng pagiging responsable at tapat na mamamayan. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.